to my channel, my Golden Light TV. Ngayon po, i-update ko ulit kayo sa aming kambing. Di po ba, last month yun, nagsabi ako na pag nanganak pa si Vilma, ay i-update ko ulit kayo. Kaya lang po, mukhang bad news. Halip po kayo. Punta tayo doon. Ano yung bad news na yun? Ha? Tatawid tayo dun sa sapa na yun. Ayan. Tapos akit tayong konti ganon. Yun na. Kita tayo dun sa mismong kubo na ha. O, sige po. Guys, ito yung hindi kagandahang balita. Eh naku, hindi man pala buntis tong si Vilma. False alarm. Hindi namin alam kung inokray lang kami nung binilihan ng namin ng kambing or nakunan ba to. Hindi namin alam kung anong totoo doon. Kasi di ba sabi ko sa last video ko, i-update ko kayo kung nanganak na tong si Vilma. Dapat supposed to be, dapat last week nanganak na to kasi January ano na ngayon eh. January 28 na ngayon. O 29 pala, Sunday po ngayon, January 29 Sunday. Dapat po nung first week ng January kung nanganak man siya or kung buntis man siya, dapat nanganak na siya. Eh hindi siya nanganak. Tsaka pinagkataka namin bakit yung kanyang anak na si Nora nagdededi pa rin sa kanya. Eh samantalang kung buntis to, dapat hindi na yun dapat dededi pa, di ba? Eto ngayon sila, oh. Ayan. Eh, ganun talaga. Walang magagawa. Kung hindi talaga buntis, eh di ganun na lang. Kung halimbawa mang inokray lang kami nung binilihan ni mother ng ano. So, ano po, sa totoo po, ang sinanay Sally po ang pinagbentahan nitong kambing na to. Kami lang ang nagbayad kasi kami ang interesadong mag-alaga ng kambing. Eh, ang problema nga, asang-asa kami na buntis na itong si Vilma. Dapat manganganak na ngayon January. Eh, hindi nanganak. Eh, di siya lang namin natuklasan na hindi pala to jaundice. Eh, yun pong hirap kasi unang alaga pa lang namin ng kambing. Wala pa kaming gaanong karanasan. Eto po. Sabi naman, itong si Nora, nakastan na rin. Naglandi na rin daw. Eh, pero ngayon, nakita ko naman yung kanyang pipay ay namamaga. Eh baka ano rin, false alarm din. Yung sinabing buntis na. Ito po, check natin yung kanyang pipay. Ito, ano pa sila, hindi pa sila bumababa. Yan, ito si Vilma. Nakatambay. Ito naman si KS Ping Nora. Ayan. Eh, nakita ko yung kanyang paduday eh. Namamaga eh. Ha. Ayaw pakita. Tinan ko yung paduday mo. Ayun o. Namamaga eh. Di ibig sabihin, in-hit na naman siya. Kaya pala ikaw dumidedi pa. Kaya pala. Yung gusto niya eh. Ayan, ngayon palang bumaba itong si Vilma. Naiwan pa si Nora. Ano pa hinihintay mo dyan, Nora? Ayaw mo pang bumaba? Ayan, sumikat na ang araw, oh. Tinatawag ka ng iyong mudra. Ayan. Huwag kayong lalayo, ha? Napapagalitan ng lola Nanay Sally nyo dahil sa inyong dalawa. Saan kayo nakakarating? Guys, hindi po ako nababaliw, ha? Kinakausap ko lang tong dalawang mag-ina na to. Ganun daw talaga, kailangan kinakausap ang alaga eh. Kaya maintindihan man nila o hindi, at least nagpapakita na concern kayo sa kanila, di ba? Yung mga animal lovers diyan. Kayo na lang kakaintindi, kaway-kaway lang. Kasi yung mga hindi mga animal lovers diyan eh, pagkakamalang nababaliw yung kumakausap sa mga alaalaga nila. Digong, anong ginagawa mo diyan? Ha? Gusto mo na uwi, Digong? Yan si Digong. Wala na yung kanyang kasama, si Lucky. Nag-retire na.
Kasi nagkasakit yung si Lucky eh. Eh, ginagawa naman namin ng paraan para makasurvive siya. Kaya lang, talagang kailangan yata ang vet. Eh, kaya lang, ang layo-layo ng vet dito. Isasakay mo pa siya ng bangka, isasakay mo pa siya ng motor. Ayun, eh, nag-ano na talaga siya. Kaya ito si Digong, bali dalawa naman sila, nakatali naman si Pong. Si Pong yung nakatali doon sa punong mangga. Hindi naman pwedeng pawalan yung si Pong kasi nangangain ng sisiw tsaka ng manok. Eh hindi kaysa na may pakatay namin siya, ay nako, naaawa naman kami. Kaya ginawa na lang namin, tinali na lang namin doon sa puno ng mangga. Kung nakikita nyo siya nakatali. Ayan. Ay, nagtatawagan niya magnanay. Ito, akit muna ako dito sa may bandang itaas. Kasi narinig ko, nagbaba ako daw si aking mahal na aga eh. Ito pa, akit tayo. Kasi dito daw dumadaan itong mag-ina na to eh. At lumilimbaw dito sa kabilang bakod. Yan, yan yung bakod namin na yan. Pataas yan eh. Iba na kasi may-ari niyang kabila na yan. Nagagalit kapag pupunta rin itong mag-ina na to. At nanginginain daw ng mga tanim-tanim nila. Ayan. Ngayon naman, ginawa ng mag-ina, nakakita ng paraan. Yun naman bandang itaas ang inaakyat. Ito, nako. Ayun. Dade, aga! Kahirap na maakyatin to. Ayan. Matarik nga eh, ha? Ha? Hinarangan mo na yung daanan nila. Ayan. Nakabota ako. Doon sa may kawayan na yun. Ayan. Pahinga muna ako dito. Ayun po, yung nagbakod. Mataas kasi yung bundok na yan eh, oh. Hindi pa namin nakaakyat yan eh. Ang mga nakakaakyat lang yan dito, yung mga lokal na taga rito, yung mga nangunguha ng mga honeybees, mga kahoy. Yan. Eh kung bababain ko, ito mo, ganyan naman oh, kababa oh. Ayun. Magpapatihulog ka. Ayun yung kubo sa baba, ayun. Yung inakyat ko, paakyat dito. Ayan, hinihingal po ako. Pahipahinga muna. Ayan. Hinihingal po lola nyo. Guys, ito sinubukan kong akyatin. Kaya lang dumudulas tong buhok ko. Dumudulas ito, oh. Tsaka pahirapan na naman pagbaba ko. Tingnan nyo naman. Ayan, oh. Ayan ang pagbaba ko, oh. Hindi naman bangin-bangin itong bababaan ko. Kaya lang pagka nagkamali ako, doon ako pupulitin sa talapit na sa kubo. Ayan. Kung titingnan dito sa video, parang flat lang. Pero pababa po yan guys, pababa yan. Ayan. Pababa yan. Kagubatan kasi to eh. Ayan. I made it! Ito. Ito, dito sila dumadaan. Dito sila sumusuot-suot sa mga pagitan ng mga ano na to, buho na to, oh, dyan, ang kabilang lote na to eh. Hala, ito pala yung yung tinagang kahoy, ay pinutol ng, nako, ito yung nakaharang dito sa mga tubig na bababa dito sa bundok. Pinutol nila. Nako. Ito, sa totoo lang, bawal to eh, kung tutuusin eh. Ewan ko ba, bakit pinapayagan ng mga bantay gubat kuno dito. Ayun. Guys, inuulit ko po uli, itong lugar na to, pag-aari po ito ng gobyerno, ng Ipo Dam. Ito po kami, nakaposisyon lang kami. Ayan, oh, tanaw na yung kabilang parte ng bundok. Ayan. Medyo mataas kasi itong kinakalagyan ko eh. Inakyat ko yung tibag-tibag eh. Ayan, nakakarating ako dito.
Ayun yung pababa. Problema ngayon, pagbaba ko din eh. Hello? Aga? Paano ko bababa dito? Paupo pa. Padaos-dos. Eh, mabubutas ang aking short, ang aking pantalon. Ayun yung mag-inang Vilmat Nora. Magbabalak na umakyat dito. Yan, obserbahan po natin paano sila nakakadaan sa mga butas-butas at nakakalusot sila sa kabilang bakod. Ayan. Naghahanap na naman ng pasaway ito mag-inang to. Naghahanap talagang nanlulusutan para makapunta sa kabilang bakod eh. Ayan eh oh. Ito po talaga, mahirap talaga may alagang kambing na na gusto mag-explore. Magkakaroon ka talaga ng kaaway. Eh kasi kinakain nila yung mga halaman eh. Ewan ko ba bakit may marami naman damo dito. Gusto pa sa ibang bakuran pumunta. Dalawa pa lang yan guys ha. Di lalo pa kung marami na yan. Yan. Kunwari pa lang, pa tingin-tingin lang doon sa mga butas-butas. Ayan. Pakita sila dito. Napakabilis silang umakyat dito sa taas na to eh. Ayun oh. Siguro pupuntahan nila yung yung butas na dinaanan nila noong nakaraang araw. Ayan oh. Atake mo nga daddy. Atake mo. Oh. Alam mo kung saan dadaan eh, no? Doon kayo. Ayan. Ayan, kinuha sila. Eh kasi pupunta naman sa ibang bakod oh. Ayan. Sisi talaga dito, papunta doon sa kabila eh. Pasaway kayong mag-ina ha. Napapagalitan kami ng kapitbahay dahil sa inyo eh. Pasaway eh. Balik kayo doon. Balik kayo doon. Pasaway kayong dalawa ha. Talagang ayaw nilang ayaw nilang mag-stay doon sa sarili nilang lugar eh. Dapat kata talaga nakatali na lang muna sila no. Pag ganyan, tali na lang, makakaroon tayo ng kaaway dyan kahit harang-harangan natin yan. Pasaway kayong mag-ina ha. Pasaway kayo ha. Pasaway kayong dalawa. Oh, saan na naman pupunta? Teka lang guys. Kunin ko. Yan. Yan. Kunyari, kakain-kain kayo dyan. Huwag kayong pupunta sa kabilang bakod, ha? So, makikipagpatintero kami dito kay Vilmat Nora. Yan. Duro binabalakan nitong suotan na naman, oh. Yan. Kaya guys, ayusin lang namin to. Tatakpan lang uli namin to mga butas-butas dito. Ay guys, tato. Hinabol ko sa kabilang bakod itong si Nora. Ayan. Naibalik din namin din eh. Pasaway. Nagsuot-suot pa ako sa mga bakod-bakod. Ayan, puro siya kamot pusa. O yan, oh, lalapit-lapit pa ngayon. Pasaway itong Nora na to eh. Siya ang unang nakasuot doon sa kabilang bakod. Tapos, tinatawag yung nanay niya. Oh. Doon muna tayo sa lola nyo. Pasaway kayo. Kasama muna namin siya doon sa malapit sa kubo ni mother. Ni Nanay Selly. Sabi ko doon muna habang hindi pa kami umuwi. Ayan, sinama na lang namin yung mag-ina sa kubo, sa bahay ni mother. Nauna pa sa'yo. Ayan. Ayan, naging guide nila si Digong. Ito.
Yan na, nakasunod na si Vilma. Ayun. Sinusundan nila si Digong. Guide nila. Sumama na sila kay Digong. So guys, ito, tatawid pa ng kapirasong sapa eh. Yan. Ito na. Yan. Yan, ito na oh. Oh, ba't ayaw tumawid ng dalawang to? Takot sa tubig? Oo, kunwari pa. Pero nakakalayas mag-isa. Nakakalayas silang mag-ina. Pag gusto umalis. Yan o, yan. Yan. Yun lang naman ang kubo ni mother yun. Pag-akit na yun. Ate, itong plastic na to. Ano yan eh? Trapal. Yan, nilipad ng hangin. Ayan, umakit pa sila doon sa kay mother. Ayan. Doon lang muna sila. Hanggat nandito pa kami. Ayan. Diyan muna kayo, ha? Adi na, balibukan ko na yung ano. Ayan. Ayan, dyan muna kayong mag-ina, ha? Pasaway kayo, eh. Guys, dito muna sila. Ayan. Shh, Digong! Oh. Ayan, dyan muna sila. Guys, ito na ulit sila. Na, yan na lang muna namin dito sa may gilid ng ano, ang daan. Para may iba naman ang pwesto. Ito buong nagustuhan naman, oh, pahiga-higa lang. Pag-chill-chill lang. Pag-chill lang kayo dyan, ha? Kaya nalayos, ha? Kahit naman pumunta sila sa kabilang side, eh, sa amin pa rin naman yung lote na yun. Sakot pa rin namin to, yan, pati sa kabilang sapa. Huwag lang doon sa kabila doon. Yan guys, for the meantime, bye-bye na po uli. Sana po sa next video ko, maganda na ang balita. Thank you, bye-bye.